Welcome back to our channel and welcome sa ating part 2 ng ating haul. Oh, eto na. Ang dami na naman natin dito. Mostly brand new. Ito ipapakita ko sa inyo. And mostly ay US brand. So para dyan sa ating mga luxers na naghahanap ng perfect gift na medyo tight ang budget. So this one is perfect for you guys. So now, let's start. So, luxers, simulan natin dito. Meron akong hawak na dalawang brand new Coach wristlets. So, itong una is color black and double zip na siya. So, ayan siya. And wala na siyang inclusion. So, just this wristlet lang. And here, ayan yung kanyang loob. And this one, you can grab for only 4,000 pesos. And this one naman, yung color red. So, this one is metallic red. Tapos, gunmetal yung kanyang hardware. Single zip lang siya. So, ito meron siyang kasamang care card. And you can grab this for only 3,000 pesos. Meron ako dito isang Coach na wallet. So, ito mid-size wallet siya. Medyo long pero hindi siya yung regular na long wallet. Ayan. Ito kasama niya. I think hindi naman siya talaga para dito. Siguro na isama lang. So, sa inyo na rin, guys. And this one is used. Used na siya, pero slightly used lang siya. And maganda pa naman din siya. So, look. Ayan. O, diba? Cute. Well, actually, kay Chang Ami to. Wallet ni Chang Ami. And selling very low. Ang ganda pa niya. Genuine leather siya. This one is Coach brand. At marami siyang card slots na pwede niyong paglagyan. And also, meron din siyang slot for coins. And you can grab this for only 5,000 pesos. So, unahin natin yung mga used item na sa mga bags na ipapakita ko. Like this one. So, ito, meron tayong Tumi messenger bag. Ayan. So, ganito siya. Marami siyang compartment. Ayan siya. So, ito dito. And then, meron din siyang parang bag tag. And then, another compartment dito. And then, dito sa loob, yung pinaka-main compartment niya ito. And, malinis naman siya, guys, inside. Tapos, meron pa siyang lagayan din dito sa likod. So, this one is spacious at saka magaan siya. Adjustable naman yung kanyang strap and you can grab this for only 5,000 pesos. Meron tayong Marc Jacobs na hindi ko alam kung anong name nito pero ang ganda-ganda niya. I think this one is limited edition, guys. Look, oh. So, color black siya. Tapos, meron siyang parang mga braids na color pink and green. Tapos, may orange. Ang ganda niya. So, double zip siya. So, tingnan natin yung kanyang loob. So, it comes with this dust bag. And meron pa siyang kasamang cards. So, ayan. May bulsa din siya sa loob. Tapos dito, mukha siyang lunchbox, no? And meron din siyang kasamang long strap. Ayan siya. So, pwede niyo siya i-wear as crossbody bag. And spacious naman yung loob niya. Kasya din ang cellphone na plus size sa kanya. Ayan. So, this one, guys, made of 100% cow leather ang kanyang material. Ang ganda, diba? So, grab this now at mura na lang siya. Ay, ang ganda nito. Actually, parang ayoko nga siyang i-let go eh. Parang gusto ko yata akin na lang. Kasi maganda siyang pang ano, diba? Like, pang everyday use, diba? O kaya pag mag-out of town or punta kayo sa beach, pwede rin siyang gamitin, pang harabas, o diba? Ang ganda pa kaya, tsaka good as brand new condition pa siya, as in, Lacoste Boston bag, color white, ang ganda ng color, and meron siyang metal dito sa gilid, so I think meron siyang kasamang long strap, so tingnan natin. Ayan, so meron niya. And adjustable yung kanyang long strap. And also meron siyang dust bag. At sobrang malinis na malinis pa yung kanyang loob. So ayan. And meron din siyang pocket inside. At ano ba? Bibigay ko ba? Oh my God. Later na lang. Message nyo na lang ako. Ang arte, no? Well, anyway, basta message nyo ako. Pag mumini-minihan ko, malay nyo kapag ay, bala na. Okay, so next, eto na, punta na tayo sa mga brand new items. So, yung mga natira natin ay brand new na. Well, start natin dito kay Michael Kors Hailey Vertical Tote Bag. So, this one is made of leather and gold hardware siya. So, ito kasya yung mga documents nyo dito.
At this one is unused, so still brand new condition. Spacious din yung kanyang loob. So, ito pakita natin. Wait. So, ayan siya, yung kanyang interior. And meron siyang long strap na kasama. Well, actually, nakadikit na siya, nakakabit. Then, adjustable din siya. Tapos, magnetic snap yung kanyang closure. Ayan. Medyo faded lang. Magnetic snap dito. Hindi ko alam kung bakit. So, siguro, basta na-stock lang siya kay owner. And meron pa siyang kasama, ayun yung kanyang tag and care card. And you can grab this for only 8,500 pesos. Next ay meron ulit tayo another tote bag. This one naman is Storybird large tote bag. And maganda rin siya guys. So kasya din ang inyong mga documents. So this one is large size and meron siyang ganitong button sa kanyang dalawang gilid para in case mas marami kayong mailalagay. And yung kanyang closure ay, ayan, magnetic snap closure din siya. And yung kanyang loob ay, ayan. So, this one is also unused. So, hindi naman siya nagamit. Na-stock lang din siya kay owner. And meron siyang pocket inside. Ayan. So, this one you can grab for only 8,800 pesos. So, ayan yung kanyang base. So, full leather siya. Next ay meron tayo ditong Coach Mini Swagger Sling Bag. Ayan. This one is made of leather material. This is brand new and meron pa siyang ito. Ayan. May tag pa siya. Gold hardware and ang cute-cute niya kasi, ayan o. Ang cute-cute niya lang. Ang liit. Diba? Adjustable naman yung kanyang strap. So, pakita ko sa inyo yung kanyang, ayan, yung kanyang front, yung kanyang side, back part. Tapos, buksan natin para makita niyo yung loob. So, ayan siya. So, ayun yung kanyang care card. And here. So, ayan. Grab this for only 8,995 pesos. So, next naman, meron tayo ditong another Coach bag. So, lahat sila ay brand new. And meron tayo dito dalawang black, dito dalawang brown. Start natin dito sa smaller size. So, this one, hindi naman siya ganun kaliit, guys. Actually, it's medium size. And silver hardware siya, brand new. And meron siyang, so, tanggalin natin para makita nyo yung balot niya. So, may tag pa siya. Tawag sa kanya is Signature Small Duffelette. Duffelette. Okay. So, ito yung kanyang long strap. Adjustable yung kanyang strap. So, ayan siya. And, pwede siyang crossbody bag. Okay? So, para makita nyo yung kanyang interior, tingnan natin. So, ayan yung kanyang loob. So, yung shape niya is para siyang pa V-shape. Ayan. And, meron din siyang bulsa dito sa loob. Okay? So, yung likod niya, so, plain lang siyang ganyan. Then, yung dito niya sa gilid is made of leather. Ayan. Okay? So, ito yung kanyang bag tag. And, same din dito sa ating brown. So, nag-iba lang yung kulay nila. So, ayan. And, guys, you can grab this bag for only 11,800 pesos. So, brand new. Comes with care. And ito, meron tayo naman dito. Another Coach Duffelette bag din siya. Duffel bag din siya, pero bigger size. Bigger version nitong nauna natin kanina. So, para may idea kayo sa size. Ayan siya. Okay? So, this one is color ivory naman siya. And gold hardware also. And also adjustable din yung kanyang long strap. So, pakita natin yung kanyang interior. So, of course, mas spacious ito kaysa dun sa kanina. And, meron pala siyang kasamang dust bag. Ayan. So, ito yung loob niya. So, ito meron siyang pocket dito. And also, may cellphone pockets dito sa unahan. Okay? Both may dust bags itong ating mga Coach dito. And you can grab this naman, yung ating large size for only 12,500. Next naman ay itong very, very cute black bag dito. So, it's dome shape. Tapos, yung color niya is black na medyo glittery siya. So, makintab siya. Maganda to gamitin sa mga party. Ang cute. Maganda rin itong pang-gift sa inyong mga inaanak or sa inyong anak na dalaga. O, diba? Cute-cute niya. So, meron siyang kasamang long strap. Adjustable naman din siya. This one is brand new. So, para makita niyo yung loob. So, meron siyang card holder inside.
At ito may pocket din siya na merong, ayan, may lock. May lock button din. Ayan, ang cute, diba? So, this one, guys, you can grab for only 7,995 pesos. Brand new na! Next ay itong ating Furla. So, meron tayong brand new Furla bag dito, color pink. Ang ganda. Fuchsia pink siya in gold hardware. And yan. So, dito sa likod, meron siyang pocket. And, buksan natin. So, ito may plastic pa po siya. And here, ayan. So, may dust bag siyang kasama. And ito yung kanyang tag. And meron pa siyang kasamang chain na strap. So, you can wear this as a handbag and also as a sling or crossbody bag. Ayan. So, detachable naman yung kanyang long chain strap. Tapos, yung kanyang interior. Tanggalin natin itong mga nakalaman. So, ayan. Color gray yung kanyang loob. Tapos, yun yung kanyang tag. Okay? And this one, you can grab at 15,000 pesos only. Next ay itong ating brand new Lancaster crossbody bag dito. So, ito, meron siyang kasamang dust bag. And yung kanyang tag, here. And this one, fresh na fresh. Kadadating-dating lang nito, mainit-init pa. So, ito ang cute nito. Ang ganda niya kasi itong dito, yan, suede leather material itong dito niya sa front na to. Tapos, ito yung hard leather na, leather talaga ng Lancaster. Then, ayan yung kanyang back part. So, meron siyang pocket dito sa likod. Silver hardware din siya. Ayan. So, spacious itong bag na to. Adjustable yung kanyang strap. So, tingnan nyo yung loob niya. Ayan. Yan yung kanyang loob. May bulsa din siya doon sa loob. And you can grab this bag for only 17,000 pesos. Plus, ito. So, dalawa yung available natin. So, mamili na lang kayo if maroon or this color na parang tan. Meron tayo ditong brand new na Tory Burch Britain shoulder bag. So, ito ang ganda-ganda niya. Medyo formal yung style nitong bag na to. And leather material siya, gold hardware. Tapos, yung kanyang strap, chain siya. Yan. I think this one, pwede nyo siya i-wear as shoulder bag and pwede rin siya as sling or crossbody. Kasi pwede natin siyang i-adjust. Pahabain. Okay? So, ito meron siyang pocket dito sa likod. And tingnan natin yung kanyang loob. So, magnetic lock yung kanyang closure. And here. So, meron siyang zip compartment sa gitna. Ayan siya. Okay? And ito, meron kayong pocket dito sa likod. So, ayan. And dito sa harap, meron din siyang dalawang cellphone pockets. So, ganyan yung itsura ng loob niya. The original SRP of this bag, if you will search, is nasa 37 to 32,000 pesos. But you can grab this for only 24,000 pesos in our shop. Then, puntahan natin itong mga maliliit na boxes dito. So, meron tayong mga boxes ng Coach. So, tingnan nga natin yung laman. And there! So, meron siyang mga watches. Ayan. So, meron tayong dalawang Coach watch dito na blue yung kanyang strap. Ayan. And silver yung loob niya. Silver face siya. So, this is brand new. And may tag pa rin siya. And this one naman is brown strap. Tapos gold yung kanyang face. Ayan. So, guys, itong watches, you can grab for 13,000 pesos each. Okay? Next is, diba, mabilisan tayo. Nagmamadali. Kasi ang init dito. Pinatay namin yung aircon para hindi maingay. So, next, at cute-cute nito, guys. Sobrang cute nito. Huwag niyong palampasin to. We have Karl Lagerfeld na, let's open this first. Oh, diba? Taran! Cute! So, alam niyo ba kung ano to? Hindi to perfume. Mukha lang siyang lagayan ng perfume. Pero this one is a clutch bag na pang party-party. Ayan. O, diba? Very makikay. So, look. Oh, yung magde-date dyan, yung attend ng mga prom. O, diba? Ang ganda-ganda. So, ito yung kanyang mga cards nasa loob. Tapos, meron, ano to? Ay, mirror. So, ito mirror siya. So, ayan. Meron siyang plastic dito. So, ikabit-kabit natin. And, ayan. Kasya naman yung cellphone.
dito sa loob. Okay? So, detachable yung kanyang chain. So, pwede nyo siyang gamitin yan as a sling or crossbody. Very cute. Tsaka ang ganda niyang pang-display. Ang ganda pang-display sa inyong mga closet. So, pwede nyo tanggalin yung chain pag gusto nyo siya i-wear as a clutch lang. Then, tingnan natin yung design. Itong isa naman. So, both meron naman siyang dust bag tsaka box. And, taran! Cute! Oh, diba? Ang ganda-ganda niya. Oh, eto medyo may pagkamayaman ng design. Mukhang marmol. Diba? Mukhang marmol ang design. Ganda, oh. Hindi mo siya mapapagkamalang purse. Then, i-open natin siya. Ayan. So, ito, silver chain din siya. And here. Okay. Ganda, diba? So, yun yung loob niya. And, ayun yung kanyang card. Nasa loob din. So, I think mas maliit ito kesa dito. Mas maliit ng konti. Yan. Oh, mas maliit ng konti. You can grab this bag for only 17,000 pesos. Parang ayoko silang bitawan, guys. Ang cute-cute nila pareho. Especially this, oh. Terno ng damit ko, diba? So, guys, ayan. So, if you're interested with the items, just message us in our Instagram or Facebook account at LuxOnline.ph or visit our shop in Market BGC and Ayala Mall South Park in Alabang. And guys, don't forget na mag-subscribe in our channel at magkita-kita tayo sa ating live streaming this coming Sunday, 8:30 p.m. At baka ikaw ang manalo ng ating brand new 43 inches Android TV. O, diba? Lucky viewer ang mananalo niyan. Kaya, huwag kayong magpapahuli. This coming Sunday na yan, guys. Bye!